Hi guys! Dito ako ngayon. Papakita ko sa inyo kung paano mapapakinabangan ko yung sirang papaya na to. Binili kasi ito ng kasama ko, matigas pa, papakain sana namin. I-blender sana. Kaya lang, pinapahinog. Pinapahinog namin. After one day, magkakaroon siya ng sira-sirang ganyan. So, para hindi tuluyang masira, babalatan ko na siya ngayon. Tanggalin ko yung bulok na part. Para hindi mapait. Tanggalin ko yung bulok na part niya. Sana okay lang quarantine nyo guys. Medyo mahirap ngayon. Extend pa man din yung quarantine natin ngayon until May 15. Kaya konting-konting tipid pa para sumapat yung binibili ng ating gobyerno na kung ano man, mga relief goods. Diba? Slicing ko muna. There. Balatan ko. So, pagka nabalatan ko ito mamaya, ilalagay ko siya sa freezer para if ever na kailangang mag-blender, kuha na lang. Sira na siya guys. Pero, mapapakinabangan pa ito. Kasi naman itapon. Gawa na lang ng paraan. Tanggalin yung part ng misis mabulok. Like that. Yan, babalatan ko lahat to. 2 piraso ko. Ito, medyo sira na rin. Kaya gagawin ko na rin ang paraan. Like that. Dami na sa ako. Sira oh. Tanggalin ko yung buto. Saan itanin ito? Meron na kami lupa. Pagtatanin man. Grabe. Sayang. Magandang papaya guys. Maraming vitamins at minerals ang makukuha dito. Yan. Pwede pa. Pwede mo natin ito. Grabe. Dati naging private nurse ako sa around somewhere in QC. Nakapeg yung alaga ko. So, doon siya kumakain sa tubo niya sa tiyan. So, doon ko siya pinapakain. So, kami na rin ang gumagawa ng osterized food niya. So, isang ingredient din ang papaya. Kaya, sanay talaga ako magbalat ng papaya. Ganito rin, kung ano yung ginagawa ko yun, like that. Babalatan ko muna. Tapos, hatiin ko into 4. Tanggalin ko yung buto. Isa ito sa mga biniblender. Isasama ko sa ingredient sa pagkain ng pasyente ko dati. Biniblender ko yan. Napakain ko siya sa tubo. Like that. So, yan guys. Nalinis. Walang dumi. Natin yan. Dami dito. Lapit na. Hugasan ko muna siya ngayon. So, ayan. Hinugasan ko muna siya.
Hinugasan ko muna kasi may mga dagta din sa part yung balat niya. Kaya, importante na hugasan mo muna yung papaya bago nyo ilagay sa freezer. Okay, ito yung lagayan. Pakita ko sa inyo. Yan. Tikman din natin. Ayan, tinuro ko lang sa inyo yung pag-slice po or pagbalat ng papaya. Ganyan po ang gawin nyo para hindi madaling masira yung mga prutas na binibili nyo sa palengke. Kasi yung papaya kasi madaling masira lang kung wala sa ref. So, binalatan ko siya nilagay sa isang canister or lagayan. So, lagay ko sa freezer para tumagal. Anytime na pwedeng i-blender yun, pwede kang kumuha lang doon, ilagay sa blender. Papainom mo sa pamilya mo. Yan. Ganon din yung gawin nyo sa mga prutas na katulad ng apple, mangga. Yan. Para matagal yung life niya. Ilagay nyo lang sa isang lagayan sa ref. Sana may natutunan po kayo. Wish ko lang na sana sa kalagayan ng mundo natin ngayon, sana matapos na itong pandemic para makabalik na tayo sa ating normal life, di ba? Napakaraming nakastop na mga trabaho. Pag-pray natin, sumunod lang tayo sa batas. Yung mga pinaiiral na batas ng ating Pangulo para kahit pa paano, mabilis yung pag-recover natin sa pandemic na ito. So, sana po guys, huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe sa aking channel, ang Listeners Organist, and mag-comment po kayo sa baba kung may mga gusto po kayong talakayin ko. At sana mag-comment, like, subscribe po kayo. Hit niyo po yung bell button para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Salamat po!